Good morning mga mams! So muli na naman po tayo tatawid sa tulay ng ilog ng Hinaguan Farm. And now, I'm going to the market. I'm going to Puerto. Wow! Kasi po, doon lang ako makakabili ng tokwa at saka ng dabong o labong and saluyot. So nag-crave ako sa mga Ilocano foods. Especially sa tokwa kasi nag-request si Brenda. Si Brenda ng tokwa. Doon na wala pang sahod ha. Para mo magalit. Hindi po namamansin si Donna kasi 2 buwan na po yung utang ko sa tindahan. So, ngayon, pupunta ako ng Puerto kasi medyo nga mamimili ako. And isasabay ko na rin yung mga ipamimili sa aming what do you call this? Sa aming mga kailangan para sa store, sa eatery. Hi! So, samahan niyo ako mamalengke. Tingnan natin kung ano mga may papamili ko doon. So, ngayon I'm here na sa bus. Ayan. So, magbabiyahe na tayo. Mga around 30 to 35 minutes depende kung hindi traffic, no? So, makakapunta na tayo doon sa Puerto. Doon kasi malaki yung market nila. So, may mga mall din sila doon. So, mostly kasi doon talaga yung mga wala dito sa saan. Doon ko siya nabibili o doon ko siya nakikita. So, samahan niyo ako. Let's go! Ganito ako ka-cravings ngayon sa Tokwa. Kaya pupunta ako siya. After somewhere. So, nabis na po muna ako sa Hinaguan Farm. As usual, as you can see, nakasakay na ako ng bus. And may pupuntahan lang po muna ako. Kasi gusto ko lang po muna magpakalma, sandali. So, I'm going to somewhere. So, malalaman nyo na lang mamaya ako sa see you soon, Hinaguan Farm. So, andito na tayo ngayon sa palengke. As you can see, medyo mainit. Sakit sa ulo yung init ng araw. So, hahanap na tayo ng toge. Ikutin na natin. Dito ko siya nakita noon. Ayun nga, may nakita ako. Visit ang dabong. My favorite. Pabili nga ate. Magkano po sa ganyan? Ha? 50 pesos po. Kano po sa tilapia? 140, 150, 180. Ilan lang gang? 100 limpian. Bago mo nang harvest. Ila. Aman mo? Sa kakilo lang po. Katong pare-parehas ang size na eh. Pare-pareho. Ha, kasi pangtinda ba sa inyo? Marami kayo? And ito na finally, nandito na tayo sa mall. So, wala tayong nakita dun sa palengke. Susubukan natin dito kasi nandito na tayo ngayon sa Gaisano Mall. Pero ang lamig ha. Pero bago natin hanapin yung tokwa, akit muna ako kasi yung cellphone ko pala na pinagawa ko. Ngayon ko palang ulit makukuha. So, tingnan natin kung nandito na siya. Ang init. So, ito na. This is it. Hanapin natin. Kasi wala nga din sa mga palengke. Fairness, may gyoza dito ha. There's gyoza. May dumplings. Ganito. Shopping. Pero window shopping lang. Bawal kumuha. Nakakatakot. So, tingnan na natin dito. Kung nandito ang to. Ay, ate. Ate. Asan ang tokwa niyo? Tokwa. Tokwa? Sana meron. Meron ba? Ay, sana meron. Alam ko ng hot dogs. I love it. More like jumbo. Ang paghahanap natin kay tokwa. Tokwa na po. Ayan! Tofu! Thank you, ate. Magkano yung ganito?
May presyo to ate? 50 na. Ito, isa 50. Oh, diba? Ano po ang aking craving sa tinahanap ni ZZ. 50 each daw. So, dito na tayo. Kaysa yung ganito ka pa naman. Diba? So, okay, mga moms. Alam ko makaka-relate much kayo kasi ngayon dito tayo sa grocery store. And ito lang kinuha kong basket. Kasi diba, the more na malaki, the more na mas marami kang pwedeng paglagyan, marami kang makukuha. Especially kung meron kang bit-bit talaga na budget. So, ayan, nakakuha na tayo ng tofu. May ilang piraso lang yan. So, yung iba dyan, ititinda ko sa store. So, hopefully magustuhan nila. So, ito rin yung nakakaloka mga moms, no? Kaya ayoko talaga nag-iikot-ikot. Ayoko naglalalabas. So, nakakita ako ng pang pansit palabok. Ayun. Shoutout ate! Magkano yung ganito? 40 po. 40 po, diba? So, bumili ako pang snacks namin sa farm and pang paninda na rin sa store. Kasi bihira lang yung mga ganitong item doon sa saan. Kaya, nagtitipid ako. Thank you, ate! Salamat! Ganda na kilay niyan. So, ikot na lang tayo. Yan, so since nandito na rin naman tayo sa grocery, why not tumingin tayo ng mga ginagamit natin sa eatery na meron dito. So malay natin mas makalis pa tayo, diba? So pwede tayo makapagtinda ng iba pong mga items. Yung mga pang snacks. Ganun. So titingin tayo ng mga pwede pa natin bet. Tapos lalo na may mga discounts, may mas malaking diferensya ng presyo, diba? Since nandito na rin naman na tayo, makamasahe din naman ako, might as well bumili na rin ako dito, diba? Actually mas mura rito yung ganito, oh. May libre pa akong bayong, mas malaki yung tipid, parang nakatipid ako ng mga nasa ano rin, kulang ko lang 20 pesos. So, ito na mga moms, pipila na tayo bago pa ako tuloy yung maubusan, ma-out of budget. Yung mga hindi dapat bilihin ay nabibili ko na. So, kailangan ko na umila sa cashier bago pa man mahuli ang lahat. So, nabili ko na yung tokwa. So, abangan ninyo yung aking lulutuin sa tokwa. Tara dito tayo sa grocery with our moshies. Ayan. Nag-grocery dito. Ano yan sa tindahan mo? Ah, okay. So, dito rin siya nag-grocery. Taga saan po kayo? Taguluan. Ah, Taguluan. Here sa TCC. Oo, sa TCC. Ayan. So, ngayon ako magbabayad na ako kasi kailangan makauwi ako bago magtanghali. Kailangan makarating ako dun ba? Kasi magluluto pa. See ya! So, we're here na sa aking Mom's Eatery. So, inaayos ko lang po yung aking mga pinamili. Then, after this, babalik po ako ng Hinaguan Farm. No? So, ang dami nag-comment dun sa post ko. Saan ba ako pupunta? Ba't nag-aalisan yung mga tao sa farm? Nako, kung alam nyo lang, di ba? Napakalayo pa nung pinuntahan ko para lang makabili nung tokwa yung gusto kong lutuin. So, kung paano ko siya lulutuin at ang gagawin ko sa tokwa at dun sa iba ko pinamili, pakaabangan nyo po yan at pakatutuhan nyo yan, ha? Always watch, share, like, comment na kayo kung comment. So, nega man yan o hindi, sige lang. Pero pag nag-reply ako sa inyo, don't take it seriously din. Huwag nyo rin sana masamain kasi kung nagko-comment kayo sa akin na hindi maganda at sumagot ako na hindi nyo nagustuhan, huwag nyo man sana sasamain loob ninyo, okay? I'm just trying to defend and explain also my side. Okay? Ngayon, kung sa tingin ninyo, hindi kayo satisfied at hindi kayo masaya, huwag naman kayong magalit. Okay? Kasi, hindi ko naman sinasabi na huwag nyo akong pakialaman o huwag kayong mag-ano. Kaya lang, make sure na kapag nag-comment kayo or nag-ano kayo, wala masama na mag-comment kayo kung gusto nyo mag-comment. Pero huwag rin sasamang loob nyo kapag sumagot ako sa inyo, base doon sa hindi ninyo gustong paraan. Okay? Kasi syempre magkakaiba naman tayo ng mga opinion. So, ayun. Ayusin ko na itong aking mga pinamili.
Kasi doon medyo mura-mura yung mga gulay. So, yung nga lang yung mali ko, sayang kasi mura doon yung mga manok. So, meron tayong tilapia, meron akong pusit, may nabili akong manok, may dinuguan. Ang dami, naku. Matutuwa yung ating mga customer kasi may mga ilang putahing bagong putahe tayo na ipatitikim sa kanila. Okay, see ya, and thank you so much for watching. I love you mga moms. Mag-aayos na ako para mabilis ako matapos. Okay, see ya!